sa malalim na pool. First time makakita ng batang si Eli ng swimming pool. At kahit na gusto niya mag-swimming, natatakot siya dahil hindi niya alam kung gaano ito kalalim. Lulubog kaya ako? Paano kung malunod ako? Ito ang mga tanong na tumatakbo sa isip niya. Pero nang makita niyang nasa pool ang kanyang daddy, naalis ang kanyang takot. Kaya he quickly jumped to his father knowing he will catch him. Kahit sa malalim na bahagi ng pool, nakatayo pa rin ang kanyang daddy. Kapit na kapit si Ellie sa kanyang daddy. Pero unti-unti na siyang bumitaw nang tinuturuan na siyang lumangoy ng kanyang ama. Later on, natuto nang magswimming si Ellie sa patnubay ng kanyang daddy. Parang isang malawak at malalim na pool ang bagong taon. Maraming pwedeng mangyari at wala tayong katiyakan kung lulubog ba tayo at malulunod sa pagsubok na makakaharap natin. Pero gaya ni Eli, meron tayong daddy na pwedeng kapitan at pagkatiwalaan. Higit siyang mas mataas sa anumang malalaking problema ang maaring dumating. Kaya sure tayo na hindi tayo malulunod. Sabi nga sa Bible, Do not be afraid or discouraged, for the Lord will personally go ahead of you. He will be with you. He will neither fail you nor abandon you. What's God's word for you this year? Feeling mo ba wala kang kasiguraduhan? Ano man ang pinagagawa niya? Tiwala lang. Huwag kang matakot ni panghinaan ng loob. Hindi ka niya iiwan at pababayaan. Tayo po'y manalangin. Panginoon, thank you po that we can always count on you. Even sa panahon at mga bagay na wala kaming kasiguraduhan. Alam namin na magiging matagumpay kami dahil kasama namin kayo palagi. Help me to trust in you fully in every aspect of my life. In Jesus' name, Amen. Para po sa ating application, na-encourage ka ba ng devotion ngayon? You can share this devotional sa iyong social media accounts para maka-encourage ka rin ng iba. Si Yahweh ang mangunguna sa iyo. Sasamahan ka niya hindi kanya bibiguin o pababayaan man. Kaya huwag kang matakot ni panghinaan ng loob. Deuteronomy chapter 31 verse 8. This new year, let us expect to enjoy life because we are in Christ. Tune in again tomorrow para sa last part ng ating series na New Ways to Enjoy Life with Christ. Ako po si Alex Tinsay na nagsasabing, hindi po natin hawak ang bukas, pero ang may hawak ng bukas ang ating Panginoon ang siyang katiyakan sa ating bukas